Canyupan Bridge number 2. Ang lakas ng agos. The home of the great patriot. Look. Oops. Lalim nun ah. Nakapila dito. Ayan oh. Dalawang 4x4. Ito malaki ito oh. Parang traktora na rin. Pero ang daming nagpipishing doon oh. Kulay nesty. Nagbubuhat ng bato. Halos mag-level na yung tubig dito sa kalsada. Eric yung Kawasaki. And then meron din ganitong klase doon sa kabila. Yung pinaka-plaza nila at ayun yung monument. San Luis Catholic Cemetery. Ito yung itsura ng Pampanga River ngayon. Dito sa may San Luis Bridge. Mga scooter na sipin natin medyo mataas na pero lumubog pa rin. Yung usual arc wala na oh. Yung parokya ng San Luis Gonzaga. Uy, dito yung pinakamalalim. Ito yung control, yung Arnedo Dike yan. May dala na rin motor. So kung mapapansin ninyo, itong creek na nasa harapan natin, halos mag-level na yung tubig dito sa kalsada. Yan. Doon malapit na oh, kung saan siya lalabas. May ano rito may culvert. At ito yung arko, dating arko, yan. So good day once again Kabalen, and welcome sa ating panibagong vlog update dito sa Pampanga. And I'm your host, Roylan. Magbibigyan na naman ng update tungkol sa mga pangyayaring pagbaha dito sa Pampanga. And this time we are here in San Luis, Pampanga. At ito yung mismong boundary, yan. Bali, yun, Mexico yun. Santa Maria, Mexico. And then ito, I think Barangay Santa Lucia, San Luis. At kung mapapansin ninyo, itong arko dito, yan, yung usual arc wala na oh. Tinanggal na yung ano, yung pinaka-arko, mga poste na lang natira. Ayan oh. Bridge advisory, damaged bridge, 5 tons capacity, San Isidro Bridge, San Isidro, San Luis, Pampanga. So tingnan natin kung makakarating ba tayo dito sa damaged bridge na ito. At ito yung iconic na ano, iconic na simbolo, the home of the great patriot, Puk Supremo Luis Taruk. Ayan. Nawala na yung ganun. So ang makakasama natin ngayong araw na ito ay si Titikas. Ayan. So medyo marami na rin tayong napuntahan since na kinabit natin si Tikas, yung motor ni Trinity. Ayan. Sa ating pag-update dito dahil hindi muna niya magagamit kasi injured siya due to unavoidable accident na nangyari nung kami nag-trail dun sa may Ansap Mountains. So nasa vacation mode muna siya ngayon, and hopefully he will recover fast so we can ride again and make an adventure. So ngayon aalamin natin dito sa may bayan ng San Luis kung saan ba yung mga bahaging binaha. At isa para magkaroon tayo ng idea at maipakita ko sa inyo kung ano ba yung kalagayan ngayon dito sa may San Luis. At ito na yung San Luis Hospital. Yan. Bali ang araw pala ngayon August 15, 2026, which is Saturday. At ang oras ay nasa 2:13 PM na. Uy! Ganda ng motor ni Kuya oh. Classic. Uy, dito pala meron na. Ayan, so update dito. Merong konti. Pero usually kasi yung baha rito doon na sa may ano, sa bago ka umakyat ng Arnedo Dike. Last year doon natin nakita yung pagbaha. And then I still remember pumunta tayo sa may barangay San Nicolas yata yun. O San Nicolas, yung sa lampas ng ano, sa lampas ng palengke.
At dito, speaking of baha, yan. Dito sa may, ano bang andito? Anong barangay ito? Meron tayong nakikita ng arko eh. Ay, medyo malalim na rin pala rito. Yan, dito sa, let's see, anong barangay ba ito? Santa Lucia, yan. Dito pa lang pala yung Santa Lucia. At parang may kataasan na rin yung baha rito. Ayan o. Kulay nesty. Kulay nesty yung tubig. Dito yan sa may harapan ng Pampanga State Agricultural University. Yan. And then yung isa rito, ano ba itong Gonzalo. O yun, tumirik yung Kawasaki. Parang medyo malalim na dun. Ayun, naglakad si na ate. So dito pa lang pala, matindi na. Malalim nga rito. Baka dito na tiyempuan si kuya kaninang nagtutulak ng kolong-kolong. Yan, ito yung latest update ngayon. Dito pa lang sa may papanik ng dike yun, baha na. So ito yung dulot ng abagat ng walang tigil yung pagulan simula dumating yung buwan ng August. Yan. So far ngayong araw na ito, ngayon lang sumikat yung araw after 14 days kasi 15 na ngayon eh. Pero siyempre kahit sumikat na yung araw, hindi naman agad bababa yung tubig dahil sa mga ibang parte umuulan pa. Ayan, malalim nga rito. Dito yata yung pinakamalalim mo. Ayan, hirap na yung kolong-kolong. Uy. So konti na lang. Ito yung unang baha na tumambad sa atin sa pagpunta natin dito sa bayan ng San Luis. So hanap muna tayo ng spot dito. Punan natin ang drone shot habang hindi pa umuulan. Dito na siguro. Medyo malalim na rin. Ayun o. Yung mga ibang kotse hindi na dumidiretso. Doon parte yung malalim mo, doon sa may puno ng akasya ron. Pero sa pickup syempre, basic lang yung mga ganyang klaseng baha. Ito, sinakay yung motor sa kolong-kolong. So mag-drone muna tayo. Okay, so nakapag-drone na tayo. Nakita na natin yung aerial view nito. Ayan o. Meron tayong nakita mga tumirik na motor dito. Dalawang Aerox, isang Motor Star or mga scooter na sipin natin medyo mataas na pero lumubog pa rin. So malalim dito. Huwag na kayong mag-attempt. Umikot na lang kayo dito. Dun sa may... So let's go na. Pupunta tayo dun sa may bandang doon sa may lampas ng
palengke yung papuntang papuntang Baliwag. Try natin doon kung makakadaan ba tayo. Let's go na. Ito yung control, yung Ornedo Dike yan. Welcome Barangay Santo Tomas. So ito na pala yung Santo Tomas, which is malapit na dyan yung yung munisipyo at saka yung mga local government offices ng San Luis, Pampanga. Alam ko dito sa parting ito lumulubog din bumabaha rin. Ayan binigyan na nila ng harang. Yan. So hindi na pwedeng dumiretso pala doon. Ayun lubog pala ron. Doon sa may tabi ng mismo ng yung pinaka-plaza nila at ayun yung monument. Lubog din pala rito. Yung mga nagtitinda, yung mga stall dito, lubog na rin. Pero so far, tuloy naman yung tuloy yung buhay. Ayan Dahil Sabado ngayon, siyempre, maraming mamimili. Yung mga mahilig mag-food trip. And then dito may baha rin. Yan sa tapat ng Chodulo T. Macapagal Hall. May konti pagbaha. Ayan Yan, dito na tayo sa may San Luis Catholic Cemetery. So silipin natin yung sitwasyon dito sa may palengke. Ikutan muna natin. At least para magkaroon kayo ng idea kung ano ba yung itsura ngayong Sabado, August 15, 2026 dito sa may San Luis Public Market. Yan kita na natin dito yung church. Okay. No right turn yata rito. Wala naman nakasulat. Dito muna tayo. Titingnan natin yung Tingnan natin yung San Luis Church. Ito. Meron silang pantawid sa baha rito. Ito. Tingnan nyo. Yung amphibian vehicle nila. Nakapila rito. Ayan dalawang 4x4 ito. Malaki ito. Parang traktora na rin. Yan, dito tayo sa church. So pasok muna tayo rito para maipakita ko sa inyo yung ganda ng simbahan dito sa may San Luis. King Parokya ng San Luis Gonzaga. Ayan So ang pangalan nito Parokya ni San Luis Gonzaga. Mag-drone muna tayo rito para makita natin yung kabuuan doon. Ang ganda ng church, Ayan, napalaban na naman si Tikas doon sa unang dinaanan natin doon sa may Santa Lucia.
Okay, so nakapagpalipad na tayo ng drone at nakita na natin yung area kung saan may mga baha. Halos yun pala mga nakapalibot na kalsada dito sa may simbahan baha na. At nakita rin natin yung Pampanga River na ang lawak niya ngayon. So ngayon pupuntahan natin yung mga ibang kalsada, papakita ko lang sa inyo. Pero hindi na tayo lulusong dahil nakausap natin yung si Sir kanina, yung pumunta rito na mga tora-tora na lang daw yung pwedeng dumaan doon. So ang tawag pala nila dun sa mga amphibian na malalaking gulong, matataas, mga tora-tora. So hindi rin na uubra si Tikas doon. Hindi rin siya uubra. So tara, punta na natin. Picturean muna natin si Tikas. Ito yung itsura ng Pampanga River ngayon dito sa may San Luis Bridge. Yan bali ito yung pangalawang bridge ito Yun yung una, and then itong bridge na ito hanggang dito lang. And then meron din ganitong klase doon sa kabila. Parang merong propose na project na pagdudugtungin yung dalawang ito. Kaso nga lang medyo matagal na nating nakikita ng ganyan, baka hindi na itutuloy. Yan. So tara, diretso na tayo. Yun meron pang rito mga talbos ng kamote. At ito naman yung pinakaharapan ng pamilihang bayan ng San Luis, Pampanga. Yan, one way. At dito naman nakapila yung mga tinatawag nilang tora-tora. Ayan yung mga 4x4 na amphibian vehicle. Ayan dito sila nakapila. Ayan tataas ng gulong. Parang yung sa yung sa sapang bato, yung ginagawa nilang yung dinadala sa puning. At ito yung itsura ng baha dito. Picturean muna natin. Bali dito siguro dadaan yung mga tora-tora or pupunta dun sa may Santa Monica. Yan malalim na raw dyan. Kanina papunta tayo, natanaw natin yung mga lalaking naglalakad hanggang tuhod na nila. Kaya hindi rin uubra pati mga motor. So tara, mag-explore pa tayo sa ibang lugar dito sa San Luis. Dito pala tayo sa may harapan ng Saka Toda. And then dito na tayo sa likuran ng palengke. So explore naman tayo doon sa may ibang parte ng San Luis. Yan, papunta ng Baliwag. Tignan natin yung sitwasyon doon. Dito na tayo sa San Luis Bridge. Yun ang lakas talaga ng agos Tignan niyo kung mapapansin niyo. Pero parang ipo-ipo. Ang dami nila Siguro nagpo-form yon dahil malakas yung current. Uy, dito baha na rin pala Dito
Ito, pagbaba ng bridge. Ayan, may baha na. Oops. Ang lalim nun ah. Okay, so ito naman pala yung parte ng San Agustin, San Luis. At ito yung kanilang chapel. And then yun yung San Agustin Elementary School. Ipapakita ko rin sa inyo rito yung sitwasyon dahil meron din pagbaha rito na katabi mismo ng Pampanga River. Ayan. Bali sa likuran ng mga bahay na ito, dyan na yung Pampanga River. Tingnan natin kung masisilip natin sa mga bakanting lote. Ayun. Ayun dun oh. Dun kita na yung Pampanga River. Ayun, dito nag-overflow na rito. Ewan ko lang dito kung open. Ayun. Yun, kita na. Kita na yung Pampanga River. Ayan o, lubog na yung mga kabahayan dito. Bali katabi mismo ng Pampanga River. Ayun, ewan ko lang kung visible sa camera. Dito na umagos yung tubig. Yan o, ang ganda ng kubo rito. Siguro nung kasagsagan ng habagat nung August 9, malalim siguro yung ano rito, yung pagbaha rito. Pero kayang-kaya naman ng mga tricycle, hindi naman ganyan kalalim. Ito, dito medyo mahaba oh. Hindi kagaya nung sa may bandang Santa Cruz. Ayan, eto yung tubig oh. Ayan yung nagmumula sa ano, sa Pampanga River. Hindi lang tayo makakita ng magandang spot para makita natin mismo yung Pampanga River dito sa mga likod ng kabahayan. At least ito yung sitwasyon ngayon no. Ayan. Dito ito sa may Barangay San Agustin. Itong lakas ng agos dito. Ang ganda ng bahay oh. Ang pangarap nating bahay. So okay, at least nakita natin yung sitwasyon dito sa may San Agustin, nakatabi mismo ng Pampanga River. Natsyempuan natin yung ano, yung lubak. Puno pa rin ng tubig. Pero kaya naman ng mga scooter hanggang dun sa palengke. Pero yung pinunta natin kanina, yung sa tabi ng terminal ng tricycle, malalim na yun. Yan no. Yan. So at least nakita natin yung sitwasyon dito at nagkaroon kayo ng idea kung gaano ba kalalim yung tubig dito. Yan o. Hanggang dun. So far wala pa tayong nakitang dumadaan na motor. Mukhang malalim oh. Yan o. May dala na rin motor? Kenny alam. Awa. Kita atin. Okay. So nakadaan yung mga ano. Nakadaan naman yung mga tricycle.
So try natin. Pagyunin din eh. Pagyunin din eh. Ayan. Okay. Ayan, so sabi ni Kuya kaya. Malalim nga oh. Uy, dito yung pinakamalalim. Yun. Maiksi lang naman siya pero malalim. Ayun, anong binubuhat ni Kuya? Nagbubuhat ng bato. Ayan. Malalim nga. At dito na yung kalsada papunta ng yung papunta ng Baliwag or papunta ng Candaba. Yan, dito yung daan. Yan dito yung malalim yata, yung banda rito. Tignan natin hanggang doon sa dulo. Dito na yung Luis M. Tarok Pukbalahap Monument, Garden of Peace. Okay. Ito yung tinuturong daan kanina. Dito ka lalabas. Yan, dito. Dahil malalim nga yung dinaanan natin. Yan o, nagmistula ng dagat. No? Pero ang daming nagpipishing doon, no? Ayan, dito na tayo sa tulay. Bali yan dito, Kanyupan Bridge number 3. And then dito na yung Kanyupan Bridge number 2. Ang lakas ng agos. Oh. Yan oh. Yan. Lakas ng agos oh. Parang dagat na doon oh. Parang parang may spillway dun eh. Meron pa step eh. Meron siguro dun. Kaya iba yung forma ng tubig pagdating mo dun, no? Hindi ko lang alam kung visible sa camera, pero yung nakikita natin ganyan siya. Ayan. At dito naman sa kabila, yan, ganito yung itsura. Ang lawak oh. Yan, pag summer nakikita natin to, puro malawak na yan, damuhan. So yung iba mga palayan. Okay, so I think dito na magtatapos yung ating vlog tungkol sa ating pag-update dito sa may bayan ng San Luis. At nakarating tayo dito sa may Kanyupan Bridge number 2. Okay, so salamat sa panonood. And if you enjoy watching this video, consider subscribing. And please do like, share, and subscribe as well. So keep tuned to Puerlandas for more video updates here in Pampanga and all over the place. And ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Puerlandas is signing out.